kung saan nga may masarap, agad-agad natin niyang pupuntahan. Kaya tara at kami inyong samahan dito sa may Pastil San Carlos. At tayo nga'y magkikipag-celebrate para sa kanilang 1-year anniversary. So yun na mga ka-adventure, andito na tayo sa may Pastil San Carlos. At dito nga lang sila matatagpuan sa may Barangay Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. At syempre mga ka-adventure, kasama ko na naman si Lingmo. At saan nga ba aabot ang 25 pesos mo? At ito na nga pala ang kanilang panibagong menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. Mayroon nga silang pastil tapa, hotdog, ham, longganisa, siomay at marami pang iba. At mayroon nga silang sticker wall dito. Kaya pala mga ka-adventure, andito tayo dahil naimbitahan tayo sa kanilang 1-year anniversary celebration. Yes mga ka-adventure, isang taon na po sila. At kasama ko nga pala dito ang team mukbang. Nasa pagdating sa mukbangan, wala kami inuurungan. So yun na mga ka-adventure, kumakain na yung mga kasama ko. At ang una nga nating binanatan yung kanilang kasaba cake at saka pansit. At syempre hindi mawawala ang kanilang pinagmamalaki at bestseller na Pastil San Carlos. At ito nga pala yung kanilang pastil longganisa at saka pastil tapa. Yung una nga nating punta dito mga ka-adventure, wala pang mga ito. Talaga namang nag-i-improve at nag-iisip talaga sila kung ano po yung mga dapat patok sa ating mga panlasa at presyong pangmasa. At mayroon na nga rin silang ibang mga customer dito. Kaway-kaway naman dyan. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito po tayo ngayon sa may Pastil San Carlos, dito sa may Barangay Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. At sila po ngayon nag-celebrate ng kanilang 1-year anniversary. At kasama ko nga ang team Mukbang. Shout out mo Rara, may lalaban na si kayo. Shout out Amado. Amado Garcia. Iskinang Kuliling. Ayan. Shout out sa mga lumalabang iski sa Barangay Kuliling. Sabi nga na. Abang na. Amarong mat ba? Alugay. So yun na nga mga ka-adventure, titikman na natin yung kanilang pinagmamalaking pastil. Walang pagbabago, napakasarap pa rin. Eh grabe, napakasarap din ng kanilang longganisa at saka yung tapa. Along the highway lang sila mga ka-adventure, kaya naman madali lang naman natin silang makita. Maraming salamat sa pagkain at syempre mayroong pang giveaway pa. At binigyan na nga kami ng tigi-isang pabango. Mayroon ngang iba't ibang flavor. Happy first anniversary Pastil San Carlos. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. Bukod nga sa napakasarap ng kanilang mga paninda dito, napakabait at laging nakangiti ang mga may-ari dito, ang Family Samson. At andito lamang sila sa may Barangay Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. So yun ang mga ka-adventure, pagkatapos namin kumain, kanya-kanya ng balot yung mga kasama ko. Ay, naku naman yan. Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong styrofoam. At pagkalipas nga ng ilang minuto, may dumating, may nakahabol mga ka-adventure. Yung isa naming kasama, yung kumpare ko. At muntikan na nga siyang maubusan. Pero dahil sa hindi na siya nakakain, pina-take out na lamang niya. Ayun o, huli, pero di kulong. Saan nga ba aabot ang 25 pesos mo? Napakasarap na sa panglasa, presyong pangmasa. Maraming salamat muli at happy first anniversary Pastil San Carlos.